best DJ. Yan. Check time 12:06. Balik tayo sa LTO dahil naabutan tayo ng second batch. Sabi nila after lunch na lang daw kami. Okay, tayo sa LTO, let's go. Yan, yan ang view. Tambay-tambay dito gilid ng LTO. Ay, salamat. Tapos din ang rehistro ng sasakyan. Listed pala eh. Tsaga-tsaga lang dahil sa dami nang nag-a-apply. Sa dami nag-a-apply, pipila ka. Pero yung processing, mabilis naman. Fairness. Sadyang marami lang talagang nag-a-apply. Parehistro ng kanilang sasakyan. Okay, harap tayo. Tapos din hanggang sa muli. Bye bye.